Galing mo! Like! Saan? Tangina Taichung. Pero mainit na yan. Saan na tayo pupunta? Ngay. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Kainan. Kasi ang pinakamaganda kainan. Kaya picture na tayo. Balik. May mga hype days. Hype days? May mga hype days. Tabay ko. Baka pwede dito. Mag-yossi. O yun o. Ito na pala tayo sa Rainbow Village eh. 315 no? Ganyan din naman sa over 310, di ba? Ang sakit. May entrance to. Siguro wala. Yung gumawa na ito, taga Hong Kong. Nabasa ko lang mamaya, bali-bali oh. Ano ba? You want to buy taxi? We'll go inside first. Oh. Let's go. Tara na. May tour 1-2 nakita ko. 1, 2? Sasakyan na. May tour ba dito, May? Nakita ko lang kanina. Tara be. Saan pa? Wala na kayo. Ice cream oh. Wow. Ang init. Ang weird na mga mukha. Kaya nakakulit ng mukha eh, no? Kung ano-ano lang. Basta may kulay. Kaya nga. Ha? Kita naman, di ba? Hindi, tayo lang. Doon makaraw. Init, no? Ganda yata pag umaga. Gano'ng kainit. Ay, so... Kasi nasama pa pala yung bricks. Okay lang. Ano? Ha? Push na push, oh. Ang init.
$30. Rainbow ice cream. Tambay muna tayo sa loob. Okay. Tsura. Tsura na. Loob tayo? Loob, upo. Ah, excuse me. A few moments later. Mama. Sino? Lilo and Stitch. Gago si ano? Sino yan? Sino nga to? Gago si ano? Masyado ka kasi na-stuck sa Disney princesses, kaya hindi mo alam yung mga ganyang Japanese, ganyan. Ito, ano? Ito po, ito nga si Net, ano to? Shin-chan. Nani niya si Carmen. Yan. Ay, Carmen na ng ulan. Itong ganda. One eternity later. Last day na namin. Ang ina, ang gulo. Ano, nagmamadali na kayo? Dom, Ikaw? madaling araw pa. 12 yung out natin eh. Pag nakaiya ko, hinto tayo sa ano namin. Oo. Dami kong barya. Ano ba yan? 2 hours later. See you. Famous. Pero mas maganda sa aircon. Taipei main station. Balikan na lang natin next week yung ano? Next week ah. Fine Arts Museum. Wow! Ano yan palagi? Palagi may ganyan para ano? Kasi nababasa. Hi! 纪念馆每周2到周日播放。 Hi!
Hindi pa inom. Concert. Ito. 30 minutes lang. Wow! May party! Sakto, may event! Changkay Shek. Ito na lang, ito na lang. May picture din tayo. Ah. Sila naman! Event! Wow, ganda. May event, sakto. Kaso sa labas. Wow, may mga army. Picture mo! Taas, taas. Taas pa, taas. Yan. Ito lang. Yung mga air. Hi! Game, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay na. Okay. Hi! Sino to? Ano meron dito sa kay Kuya? Laki ng katawan ni Kuya. Kaya mo muna nagigigil. Picture sa atin. Tara, ito sila Kuya. Oh. Isa pa. One. Parang may napakaganda si Joji. Kinakabahan ako pag gumaganda. Ay, gago. Ang ina mo. Nangyari yun. Picture kayo na picture. A few inches later. Kaloka. 2003年被列为历史建筑，改为信义公民会馆，还能品尝眷村美食。是体验 Ayan, oh. 那邻近的石山、虎山、豹山和长四山，登上象山。 A few inches later. Nakuha kami ng bag. Chip. Ng Stranger Things. Namimigay sila libre. Oh. Tuwan-tuwa si ate. Tuwan-tuwa. Kala ko din t-shirt ko na sakit ako pag kumuha na ako eh. Kasi gusto ko mga ganitong Palagyan ng pasalubong. Wow, ang ganda. mga ganito. May pagbalit si Kuya. Asan siya? Iba-iba eh. Sino na ba to? Si Lucas na to eh. Kasi okay lang, hindi kahit di wala lang L, basta may isa pa. Oo nga, tanongin mo para magkano. Isa lang daw. Nagtanong na. Ah, Nagtanong nga. Isa lang daw. Oo. Tagalog sabi, isa lang. Ito! Kasi hindi ko pa napapanood yung season 3. Kahit nga isang episode, di ako nakapanood. Yung elevator pala, yung alam season 1. Yung elevator, tapos yung gagawin. ako ito lang, gusto ko lang ng bag. Wala akong alam. Stranger Things. Akala ko may artista. Pa-interview ko. Oh. Ayoko. Ayoko. English yan. A few moments later. Ay, Kuya, sigaw lang sigaw eh. Galing mo na lang. Kaya pala siya. Woo! Dito to. Wow! Oh! Kanina pa ito nang gugulo eh. Kanina pa ito sigaw na sigaw eh.
galing ni Kuya eh. Kuya, galing mo! Like!